ready up ni Rose, Gigi. Share lang namin tong video na to para sa mga parents na nahihirapang pakainin ng prutas at gulay yung mga anak nila. So naisipan naming gumawa ng tutorial video kung paano gawin juice yung fruits and vegetables. So ito yung mga kakailanganin natin. So gagamit tayo ng pipino and carrots. Ayan. And gagamit din tayo ng peras and poncan. Then gagamit tayo ng juicer. Ayan. Ito medyo magandang klase siya kasi 4 years na siya namin gamit pero okay pa rin. Gamer Flex. Matibay. Mas matibay pa sa relasyon nyo. Okay, ready na? Pakisundan nyo na lang yung video, no? Then like, subscribe, and pakihit yung bell. GG. So ayun, sisimplihan lang namin yung tutorial, no, para madaling sundan. So ngayon, handa na tayo para balatan muna natin yung mga yung mga prutas natin tsaka gulay, no. Okay, GG. So ito yung ginawa natin juice. Kailangan nyo ring salain para yung mga granules kasi yung isa sa mga inaayawan ng mga bata. So kailangan salain yung maigi para pinong-pino. Kasi kahit na gumamit kayo ng juicer, may mga granules pa rin na pinong-pino. So kailangan matanggal nyo yun. So ito, palalamigin muna natin. Then saka natin ipapainom sa mga anak natin, no?